this is Rio and welcome back po sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang po sa channel ko, huwag mo pong kalimutang mag-subscribe and pakihit mo na rin po yung notification bell para ma-notified ka po sa mga future uploads ko. Okay po, so for today's video po ay meron tayong isang product na kung saan ay pwede nga po tayong kumita dito ng pera. Okay, so syempre po kailangan natin mag-invest. Pero, yung i-invest naman po natin is ang kapalit po nun ay yung product po na ibebenta natin. Okay, so ito po ay isang beauty product. Ayan, so para po dun sa mga nakapanood po ng aking last upload. So, ayun po, ang product po natin na isi-share ngayon is ito nga po ulit si VH Beauty Secrets Rejuvenating Set. Ayan po, ayan siya guys. Ayan. Okay, so in this video din also is meron nga po tayong 500 pesos giveaway which is sponsored by VH Beauty Secret by VH Beauty Skin Essential. Ayan. So kung gusto mo nga po malaman ay wag mo pong skip ang video na ito kasi ay yung mechanics po ay magpapop up lamang po dyan sa inyong screen ngayon. So ayan po, kung gusto mo pong sumali, wag pong mag-skip sa ating video for today. Ayan po. And guys, in this video, ito nga po yung product. Ayan. And i-open po natin. So, as you can see naman sa last upload ko is pinakita ko nga po sa inyo yung parang unboxing ng item na to. So, ayan. Kita nyo naman po sa aking face yung aking paggamit ng product. So, ayan. Okay naman po siya. Ayan. Makikita nyo naman po. Ayan. Ayan guys. Pag-open nyo po ng product, so ito nga po yun. Ito po yung kanilang sunblock and yung night cream. Ayan. So guys, yung night cream nila, ang bango, grabe. Para bang masasabi mo na ang gwapo nito. Parang ganon yung amoy niya guys. Ang bango talaga niya. Yung sunblock niya, wala siyang amoy, pero kulay pink siya. Ma-pinkish po. Ayan. So ayan yung toner niya. Yung normal na amoy lang, kagaya ng mga toner talaga. Ayan. And syempre nga po, meron pong rejuvenating soap. Okay, so ngayon guys, si VH Beauty Secret po is looking for regional distributor, provincial distributor, NCR distributor, city distributor, reseller, and sub-reseller. Okay po. So, isa-isahin po natin kung ano nga po ba yung dapat na i-avail para po maging regional distributor ka, provincial, and so on and so forth. Okay po. So, ilalagay ko po dito sa gilid yung computation po kapag po ikaw ay mag-a-avail ng regional distributor. Okay po. So, kapag po mag-a-avail ka ng kanilang regional distributor, kailangan mo naman pong bumili ng 200 sets which is 21,000 pesos. Okay po, so di ba ang pricey, pero bigyan ko kayo ng computation guys. So sa 21,000 pesos na yan, i-divide natin siya into 200 sets. Okay? So lalabas po dyan is 105. So ibig sabihin po, 105 pesos lamang po ang isa, pero 180 po yung SRP ng product. So ibig pong sabihin, meron po tayong profit sa isang product or sa isa pong set, sa isang set ng 75 pesos. If ever po na mabenta nga po natin yung 200 sets, kikita po tayo dito ng 15,000 pesos. Okay? So, magbebenta ka lang and kikita ka na nga po ng 15,000 pesos. Okay? Sa panahon ngayon ay wala na nga po mapupulot na 15,000 pesos. And next naman po natin is yung kanilang provincial distributor. So, eto guys, ilalagay ko din po dito yung computation. Okay, so kung mag-a-avail po kayo ng kanilang provincial distributor, kailangan nyo pong mag-avail sa kanila ng 150 sets, which is 18,000 pesos. And kapag nga po dinivide nyo siya, 120 pesos each set na lamang po. So, ibig pong sabihin, meron po tayong profit na 60 pesos per set po. And kapag nabenta naman po natin yung 150 sets, kikita po tayo ng 9,000 pesos. Okay po.
And after po nun, meron din po silang NCR distributor. Okay, so kailangan po natin mag-avail ng 200 sets, which is 22,000 pesos. And ang isang peraso nga po niya ay lalabas lamang po ng 110 pesos. And may kita nga po tayong 70 pesos, which is kapag nabenta po natin yung 200 sets, kikita po tayo dito ng 14,000 pesos. So guys, napakadali lang, nakakatuwa lang, no? Kung marami kang kaibigan na mahilig magpaganda, mahilig gumamit ng mga beauty product, alokin mo sila and kikita ka na nga sa pag-alok mo at pagbenta lamang ng product na ito. Okay? So, marami pa po tayo dyan. Meron din po tayong NCR District Distributor. Okay? Which is kailangan po nating mag-avail ng 100 sets, which is 12,000 pesos and 120 pesos nga po each set po. So, may tubo po tayo na 60 pesos and kapag nabenta nga po natin yung 200 sets, ay kikita po tayo dito ng 9,000 pesos. Okay? So, meron din po sila na NCR City Distributor. Okay? So, which is 60 sets po yung kailangan nating bilhin and nagkakahalaga po ito ng 8,100 pesos. And ang per piece po nito is 135, which is may tubo po tayo na 45 pesos. And kapag nabenta nga po natin yung 60 sets, ay kikita po tayo dito ng 2,700 pesos. So, dito naman guys, sa kanilang City Distributor, okay, kailangan po natin mag-avail ng 90 sets, which is 12,150. Per set po nito is nagkakahalaga po ng 135 pesos. And may tubo po tayo ng 45 pesos. Kapag nabenta po natin yung 90 sets, ay tutubo po tayo ng 4,050 pesos. Ayan. And meron din po silang reseller. So, sa reseller nga po, yun po yung in-avail ko. So, sa last time video ko po, pinakita ko po yun. So, kapag nag-avail ka po ng reseller, 10 set po yung minimum and 1,500 lamang po. So, ibig sabihin po per set ay may tubo ka po ng 30 pesos. Ayan, so 30 times 10 equals 300 pesos. So, kapag nabenta mo po yung 10 sets, meron ka na po agad 300 pesos. Ayan. So, guys, 180 pesos po yung SRP po nitong si VH Beauty Secret Rejuvenating Set. Ayan. So guys, ito po. Ang SRP po nitong product na ito is 180 pesos. Okay, so napakamura lang and sobrang affordable para sa mga mahilig magpaganda dyan. Ayan. Na isa-isa na po natin yung kailangan nila. So, lahat po ng binanggit ko guys is looking po sila doon. Looking po sila ng regional, ng provincial, ng NCR, ng city. Lahat yan guys, looking po sila. Okay po. So, ilalagay ko na lang po sa description box below yung pwede niyo pong kontakin. Alright. So, ilalagay ko na lamang po sa description ng video na to yung contact po na pwede nating kontakin kung willing po kayo na mag-avail po ng kanilang product. Okay po. So, next naman guys is ayan. So, dito na nga po papasok yung isi-share ko po na 2 ways on how we can earn extra money in this beauty product. Okay? So, number 1 po is become a member. Okay? So, syempre, kapag hindi ka nag-member kay VH Beauty Secret Rejuvenating Set, ay hindi ka kikita. Syempre. Okay? So, ako, tulad ko, nagpa-member ako as a reseller. So, kumita na nga po ako dito. Okay? So, any position po is available. Ayan, pwede po kayo mag-inquire. Nandyan po sa ibaba yung kanilang contact. Ilalagay ko po dyan. Okay? Ayun din po silang Facebook page. Ayan, ilalagay ko rin po sa baba. Ayan. Meron din po silang Facebook page. Ilalagay ko din po sa baba para masilip nyo rin po yung mga products nila. So, for now guys, ito pa lang po yung product nila. And napakadaming pa pong palabas. So, meron po silang product na paparating, which is 2 sets po yun. Okay? Yung first set po is VH Triple Whitening Set for Maintenance. Okay? So, ang first vlog ko nito ay sinabi ko itong rejuvenating set or rejuvenating anything po, any brand ng rejuvenating is 1 month lang po pwedeng gamitin. And after that po, kailangan nyo na pong mag-maintenance. Okay? So,
Ito nga pong si VH Beauty Secrets ay magkakaroon po ng maintenance set, which is yun nga po yung VH Triple Whitening Set for maintenance. Okay, so coming soon na po yan. And meron din po silang VH Beauty Treatment Set. Ayan, so 2 sets po yung paparating. Ayan, maghintay lang po tayo. And marami pa pong product na paparating si VH Beauty Secret by VH Skin Essentials. Ayan. So guys, hindi lang po yan. So, syempre pag nagpa-member ka, kikita ka na. Ayan, mag-e-enjoy ka. Marami kang magiging kakilala. Ayan. And number 2 way po is online selling. So, alam ko naman lahat po dito sa YouTube. Kahit hindi sa YouTube, kahit sa Facebook, any social media po. Alam na po ang online selling. So guys, online selling, pwede kang magbenta sa iyong Facebook, sa mga friends mo. Kahit naman po hindi online guys, pwede naman. So, mag-alo ka lang dyan sa kapitbahay mo, sa kakilala mo, sa kapamilya mo, sa kapuso mo, lahat. Pwede mong alokin at kikita ka na nga. So, yun po talaga yung dapat natin gawin dito kay VH Beauty Secrets. Become a member and online selling. Ayan. So, hindi lang yan guys. Meron pa po akong sasabihin sa inyo about dito kay VH Beauty Secrets. Okay. So, itong si VH Beauty Secrets ay hindi lamang siya ganun na nagpa-member ka and ayan, okay na. So, hindi lang siya ganun, guys. Kasi, once na nagpa-member ka, and kumukuha ka na nga sa kanila ng sets, ng stock, madami ka ng asset na nakukuha, ganyan. Meron po silang pa-incentives. Ayan, iisa-isahin po natin, guys. Matutuwa talaga kayo sa mga incentives na to. Magbebenta ka lang and pwede ka na nga po makakuha ng incentives once na na-reach mo nga po yung quota na sets na kailangan. Ayan. So, pag po naka-avail ka na ng 500 sets, ay pwede ka nga po makakuha or magkaroon ng incentives na 1-piece Charter Club watch. Ayan guys, libreng-libreng mapapasayo yan once na magkaroon ka ng 500 sets. Ayan. Or maka-avail ka ng 500 sets. Ayan. And next naman po, kapag 1,000 set, ay magkakaroon ka po ng Coach Tote Bag. Ayan guys, branded Coach Tote Bag. Okay? So, kapag naman po naka 3,000 sets ka, pwede ka pong makakuha ng Apple Watch Series 3. My God! Apple, guys. Apple Watch. Ayan, hindi biro to, guys, ha? Legit po ito. Legit na legit. Legit pa sa jowa mo. Legit pa sa jowa mo. And kapag naman po naka 5,000 sets ka, ay magkakaroon ka po ng incentives na Acer laptop. Oh my God. VH, baka naman. Laptop dyan. Joke lang po. Okay, and kapag naman po naka 7,000 sets ka, ay magkakaroon ka ng incentive na 7th Gen Apple iPad A10 Fusion Chip 32GB. Ayun guys, so kapag na-reach mo yung mga set na to, makukuha mo instant or makukuha mo talaga yung mga incentives nila. Okay? And kapag naman po naka 9,000 sets ka, ay pwede ka po makakuha ng incentives na Samsung TV 55 inches. Ayan, nagbenta ka lang, kumita ka na dahil tumubo ka, magkakaroon ka pa ng TV kapag na-reach mo nga yung target na set nila dito. Okay? And kapag naman po naka-target ka or nakabenta ka or naka-acclaim ka sa kanila ng 11,000 sets, magkakaroon ka nga po ng iPhone 11 Pro Max 64GB. Oh my God, pangarap to ng lahat. Ayan guys. So, basta magbebenta ka lang, makaka-earn ka ng profit, and magkakaroon ka pa ng incentives. Okay, so last naman po nilang incentives dito is, kapag naka 15,000 sets ka po, ay pwede ka nga po makakuha dito ng Yamaha Mio Salty. O, diba guys? Magkakaroon ka na ng motor. Magkakaroon ka na ng pang-service kapag meron kang kamit. O, para po doon sa mga gustong sumali sa ating 500 pesos giveaway, ganito po yung inyong gagawin. Magpa-flash po dyan sa screen nyo yung dapat nyo pong gawin. And yun lamang po for this video. And sana po ay nakatulong ako sa inyo kung paano nga po ba tayo pwedeng kumita sa beauty product na ito. Kung gusto nyo pong mag-avail ng beauty product, pwede nyo pong kontakin yung ilalagay ko pong number or link sa description box ng video na ito. Ayan. So, kung willing po kayo maging member, kontakin nyo lamang po sila. Ayan. So, guys, napakaganda ng product na to. Kita nyo naman po sa aking mukha. Ayan.